Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Ebag bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ti man nga sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw kay dinambag nga bigat kada kayaming sa kapada. Kumusta kayamin mga kanayamars? Yeah? Kaya set, ket syempre, padanan nyo di pagkasalitaan ni Amador nga napauluan, babaluen. Yan, babaluen. Okay? Ito yan. Sagudayin nga tisurat, di pagkasalitaan ni pagayam tayong Amador nga napauluan iti babaluen. Dear Manong Nemi, nagsakit. Ken talaga nga nakasaksakit Manong Nemi. Di mapukawan iti ipatpateg unay. Kas may sakuma, nga pa nakapukaw ti may sang ipatpateg nga asawa. Kas may nga ina iti anak. Nagsakit. Nagsakit, iti maidalit nga inutan Manong Nemi agpakpakada ti asawa. Ni Christy Manong Nemi. Ano mabaling lakuma Manong Nemi kit may gawid. Numabalin la ko mama nung Nemi ket silpuak tibiyag na. Numabalin la ko mama nung Nemi nagititad duma nga anges ko ket ited ko ken kuhana tapno masilpon pa iti anges na. Yumnoan niya talaga tinikadeng. Yumnoan niya talaga tinikadeng na po Diyos nga pagtungpalan ng timpabulod na nga biyag ti parsuhan. Mayat tayo man, nunusahan, Manong Nemi, kapsan tayo nga may gawid. Nga detalaw na iti pagpakaasik iti Diyos. Nga kang kanahin kong ikarkararag. Kabayatan, Manong Nemi, nga lumablaban pa ilayang ni Christy kan patay. Tadinamit kumakayat ti pumanaw. Tadinamit kumakayat nga baybay mapanawanak nga asawa na. Kang runaan na unay kinimay ka nga anak mi, nga agtawin lahing iti pito, Manong Nemi. Nagasta ti kunana, Amador. Christy, di kayo kumamit kayat, nga panawan, nga gama. Gamot kahit kung ituloy, nagserbi ka, kas asawam. Kahit kung ituloy, agserbi, mangipateg ken mangdungdungo,
kini Micah nga anak na. Nga mawat ti maramidat. No dayto ya talaga ti pangadeng ti Diyos. Nabanugak matayin nga lumablaban. Nabanugak ko nga lumablaban kan patay. Isu no mabalila ko ma. Palubusan dakon. Palubusan dakon. Saan, Christy? Saan da ka malubusan no mabalin? Kasinuntupay ta sawag. Kinasinuntupay ti ina ni Micah. Jakton makasapul pa iti kasken ka, Christy. Nga nakadungdungo ka nga asawa. Nakadungdungo ka nga ina. Isang Diyos ko. Saan nyo pala kung mga alalaan ti asawa? Saan nyo kumapalang alalaan ti ina ti anak mi? Saan kumapalang, Diyos ko? Ngimnuan niyaman na talaga ti pangadeng yo. Awan ti maaramid ko. No di mangawat ti kinapudno. Tadda ka na kayo ti desisyon, Lord. Kano talagang alain yun ti asawa ti ina ti anak ko. Tapno aginanan. Kat kunana nga sanen nga. Marigatan launayin nga lumablaban ken patay. Iso nga alain nyo nga rodan Diyos ko. No tayo tatalaga ti pangadeng yo. Uwan manong nemi masansan kat kan kanahin nga bagbagak ti kastapas ti kararag ko. Ngam sama na kayat ni Micah. Oh, Daddy! Sa inyo ang bagat kasta. Kaya nga mapukaw ko ni Mami. Mami, lumaban ka, Mami. Namanlug ako, nanak. Lumaban ka ba, Mami? Namanlug ako, nanak. Kasi nagsingsingpad ka. Tapno santo nga marigatan ni Daddy. Ni mga sikasukan ka. Namanlug ako, nagat panawan kayo. Ipadpatag kayo unay-unay. Dagita manong nemi tinaudi nga dialogue. Dialogue ko. Dialogue ti asawa. Dialogue ti anak mi. Sagbay nga nananayan nga nagsatanan ti anges ni Christy. Christy? Christy! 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 Mami! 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 Ado nga luwa tinagarubos kada kami nga agama ididait ang ipupusay ni Christy nga asawa kinina ti anak mi. Yan kastamatan siyempre lagi tinaganak ken kuwanen kakabsat na gagayam na ken amin-aminin. Awan ti saan nga nagluwa kada kami. Nga patamuda manong nemi no kasanot kinasiya at ti asawa kakas asawa ken ina. Ken kas tamatan, kas kapsat, kas anak, kas karuba, kas gayem. Isong adu, kada adu da kiti nagladingit, kang runahan na unay kada kami manong nemi nga agama. Nagsakit, nagasaksakit manong name. Kat nagrigat mi, tinagmubuan nga agama. Nang runa kini Christy. Uno nang runa kini Micah kunak kuma. Iriadan nasurok ka makabulan si pudawanen ti asawak manong siyempre agsubliak manin iti trabaho. May sak nga piloto manong nemi. Pang international. Iso nga at dagiti kundaway nga awanak idi ti sidong dagiti agina.
Dua, talong aldaw. Sakto manin na umayag bakasyon. Umay mang sarungkar kadakwada. Karinton madanunan manin manong nemi ti schedule ko nga schedule aeroplano nga pipilot agpakadak tumanin kadakwada kalpasan manin tito talduwa kang ganat talong aldaw agbakasyon ak tumanin nagsapulak manong nemi tikad kaduami tadati-dati nga awan taawan ti sabali di nga obra ti asawak no di agtagibalay ken kastamat kan mga sikaso iti anak mi. Ikat kita taawanan ni Kristi manong masapul ko tikat kadua. Tapno ni kastagat at dabang bantay adakad kadua ni Maika no kasta nga mapanag agtrabaho. Ado idi manong nemi tinag-apply, ado idi tinagbalin nga panakayaya ken katulong mi nga mawan tinagpaot. Makalawas, makabulan laeng. Sir, wapay na pa rin problema? I'm sorry, sir. Makabulan na laeng. Ano nga may di problema? Kat na nga tumatisweldo ang iitad ko. Di problema, sir, kat ko nagrigat ko nga asikasun ti anak yo. Naluko. Saan nga naluko ni Maika? Aman, sir. Hamo makit-kita ta sama la aglo ko no kasta nga awang ka sir. Ngimno adda ka. Nakasing-singpet mo. Ano ko pagdukwan na? Kasi iti problema dagiti imununa nga nagbaling nga yaya na ken katulong nyo sir. No di na kahit timangan saan lata. No ipapilit ko. Agunget, ungtan na, pagsawsawan na, bakalan na. Sino ti makaanos? Alaman, numapang ko itulot suna di eskwela. Diyan basta. Diyan maanusan ti anak yo. Dahil talayang manunemi ti bagbaga dagiti nagbaling nga katulong kadiyaya ni Maika. Di da ka maanusan ti anak ko. Kada ka po na apay nga anusan ti kadugangak manunemi nga bakit nga isuno ka iti kadua ni Maika nugasta nga awampe ti masarakak nga katulong nugasta nga mapanak ag trabaho. Siyempre, madlaw digiti padag nga piloto. Oh, Amador, pare Lucio. Alisto ka lang makamag-on. Guwapo ka, piloto ka. Nakatulog itang kursunadang stewardess kang ka, pare. Uri sa amon nga urayan pa nga makatawan Daddy Christy. Mga anak ka sukat na. Padasam ni kwa. Sino? Ni Esther. Nabayagan nga kursunada ni Esther kang ka. Kunana nga ron kat mabalon to lang dato. Talagang siya ti sumarunong asawa na kunana. Nawarin ti pangisukat akpay ka Daddy Christy pare. Kung namladeta among adda kay kayat Daddy Christy nung kasta nga makaalakan nga dagos ti kasukat na. Tapos na kasta kita addan dagos nga agbaling nga second mommy ni Maika. Di ba? Problema mga butaw nagpaot nga katulong kanyaya. Dito nga ti problema. Di hangan nga katulong mo no yayat sa pulan pare. Dito agbalingin nga second mommy na. Tapos na kasta saan nga pumanaw? Anong saan nga pumanaw? No ikasarmon, siyempre, nga agtalaw at asawa nga roden. Anusan numatnukan ni Maika. Ket ni Maika, awan to nga ro ti mambalinnan, gabuta, addan may kadua nga asawa, buno mami na. Panunutin di bagak pare Amador. Saan nga yaya wano katulong ti alaam no digat may kaduan nga asawam ken may kadua nga ina ni Maika. Kinapudno na manunemi adumat digiti tutupak nga babae kaskin ni Esther. Wan, tinutupak ni Esther manunemi ta idi ta amunan nga baluak
nakadagdagkat matan kanya. Hoy, manong nemi, tinutupak ko nak. Gawata, inawis ko. Nag-date kami. Agyamanak naman doon. Agyamanak. Apa yung agyaman ka? Gawata, inawis na, nag-date ta. Nag-date ta na kita, meaning, nubyo ka. Nubya na. Di ba? Taapay. Nuawisan ka iting hotel kayat mo? Yes! Let's go! Esther naman, hindi ba hilaeng agayayatak yung kamador? Yung oy, hambong ibagang idaw dawat ko nga mabalo kawan. Diyakin daw dawat nga matay asawam. Nga basta, I love you. I really love you. Kahit ko tagbaling nga may kaduwang asawam. Kahit ko tagbaling nga may kaduwang ina ni Micah. Manusam nga ta ni Micah? Why not? Oin manong name tinutupak ni Esther, nag-date kami, nag-dinner, kalbasan na napang kami ti hotel. Lalaki ak manong. Kinapudno na, manipod iti nagsakit, iti grabe, iti asawak, at saan ko idi nga makanaig at masakit nga ron. Iso nga kastaon na ati gagar ko manong name nga nakaraman manin iti babae. Nang rona ka daw mutin sa pulik ni Esther, anong name champion man ti pamagina. Wild na wild, manong name talaga nga magusto na unay iti panang check-in ko ken kuwana. Iso pa mismo tinanggawa, naggawa manong. Amo ka mailiw ka si Dart. Ket mailiw akmet. Ipaneknek ko ken kano kasanot laing ko, kasanot imas ko. Kinagpaiso manong name. Mapnekak unay ken kuwana. Naging kaya manong naming insang pet ko dito balay. Kini di amok kini Micah. No. Tsakayat. Don't like. Tsakayat, daddy. Huwag nangam kasapulam. Kasapulat yan nga. Di, kadkadom nito eh. Marigatan ni Lulam. Naman bakit unay ni Lulam? So nga nung mapanagagtrabaho, ada ni titam nga Esther. Isut kasukat ni mami? No. Kas pagarigan ta makapasa. No nga makapasa. No agkadwa ko yo. No magusto mi suna. Oresan ko magustuhan. Kas pagarigan. No ibagam lagi ding isut kayat mo agbali nga may kadwa nga mamim. Di iso. Ngayon manusan, awon maaramid ko. No dibing isina ken kuwana. Kinunak dayta kondisyon iti anak ko manong naming imsag kong impangnig ken Esther. Inyawit ko nga rod ni Esther manong nami arig nag-asawa kami live-in hanggang pelagkas-kasar. Una, taurahin ta nga makatawan Daddy Christy kunana. Di makalakas manong nami kat di na maamong ti trabaho ti balay. Tadi madgahim na ruwam. Ano dito, agbalinak asawam, katulong, no, yaya. Daddy Christy, kat nalay ngaglaba, nalay ngagdalos, naimas tiluto na. Ngayon, sana ka na ron, kanigitang ang trabaho si Dart. Tilain kahit kumipaikan kakit tibagi, agragsak ta nga duwa. Okay. Ngayon, anong ti pagrabangam, kaniya, Micah, kas ina. Sige. Ay wag isuna. Pasukwak. Api nga pasukpot. Gabuta, di na kano kayat. Imprang ka na kanya. Aramidag ti amin, aging nga ibaganan nga, I like you, Mami Esther, karanan to. Awam pa'y makabulan naman ng name hindi sumukon ni Esther. Diyan kayatan. Ano di mo kayat? Di kayat ko latan kayat ko ha. Agsesex talatan. Ngayon tagbaling nga inat anak mo. Diyan kabaylan. Diyan kaya. Nagbadit ugalit at anak mo. Shh. Di mo ko na intikas ta. Nasingpet ni Micah. Ano nasingpet? Dayaw na. Di ka kayat ko na kastratan. Di na kakayat. Di ka kayat.
Di mo tayo ayaw mo yun. Basta jak kayat. Tikayat ko lang. Numailiw ka. Iti babae, tawagan ng lak. Dito lang ti maipaay mo kanya. Kat kapag lang ti sulang ti kasakbo lang. Saan ko kaya tagbaling nga ina ti anak mo? Kat jak kaya tagbaling nga katulong dito yung balay. Diyan mo tagluto, diyan mo dadalos, diyan mo glaba. Diyan balay at nakatulong mi. Umayik dito ay, siya tagbaling nakatulong yo. Never. Ngayon no kahit mo, nga agit idda talaga nga ruman sa iso. Saan nga rin nga sikat ka sa pula. Sige. Bumanawak nga rin din. Saan ka nakapasa? Ngayon, sweetheart, numasapol mo di kita arakop ka nag-eko. Numasapol mo ti bagik. Kundi ka laing kanya ka. Saan nga kastat sapsapulik? Ti sapsapulik at kompleto. Agbaling nga asawak, ka nagbaling nga ina, ti anak ko. Edi awang manen ni Esther, manunay adaman mang padas, nga umay agbaling nga yayakin katulong, ngem kaskas di, nga awang pa'y makabulan, jakon kayat sir, kunada. Naging ka manunay nga dimteng, timay sa nga babae, nga pati siyak manunay mi, ket natrakar na. Hi sir, good morning po, good morning. Nabasak sir dito ko ha, karatulayo, iti gate, kasapulang kay kano ti yayak yung katulong. Yeah, siyak ni Loren, dito ti barangay clearance ko, police clearance, NBI clearance. Dito sir? Okay, so you are 28 years old sir, single. Napag na oray mo ti 28 years old nga single. Haraman ka din at interview, sir. Kahit mo sumbatan, di kahit mo ang siguro, saan ko pa nasarakan ti lalaki nga naikari para kanyak, sir. Among ka din ti mga sikaso tiya, ubing. Sa bagay, samot ka din makunang ubingan ni Mamayka. Tane, 8 years old ton. Okay lang, sir. Naruhamak na. Okay, among ka din nga, awan tagpaot ka katulong? Wan, sir. Among ka dito na niya trason? Sandang handang may ayon ni Maika. At ni Maika ti kwa, no saan ko kayat ko na, saan ko kayat ko. Sandang nga maanusan ni Songa Sujay. Arami dagti amin na pamuspusan, sir. Tap no makaduwak ni Maika. Kinangpud no na, nakita kong tenak yun. Imisam met itay. Kasta, naisam ka amin eh. Kabayatan nagsasaog at umisisam ka lata. Agaman sir. Okay. Adan arwatem, nakpela lain. Okay. Intun bigat lang aro nga rogyam. Okay. Sige, sir. Thank you, sir. Kahit namnamahin nyo. Siyak lagi din nagpaot ng yaya ni Maika. Yan katulong yun. Manong name kinasaritak tanak. Anak, intun bigat. Ada manin sumrek nga yaya kin katulong. Intun bigat, naka-schedule manin nga at flight tak. Ha? Iso agreport tak tumanin. Iti airport, lasun sa ti tayab di aeroplano nga ipilotwak. Sige, daddy. Anak, di ka di pala naka-recover? Nag-birthday ka, Anton. Tumawon tumatin. Pwede, mami. May pas din kung may latag basbasa. Hindi handa ni mami. Isot mang tulong kanya kada kiti assignment ko, dad. Hindi handa ni mami. Nagkaragsaka ka mo pa nagbasa. Kuyog-kuyugin na. Bambantayan na. Sakam tumanin na kuyog na gawid.
Hindi, dapat ni mami, nagragsak tayo. Sabaten da ka, no, agawid ka, manipod ditip, panagapom nga, nagtrabaho, tawagan da ka, o rin da ka ito aeroplano, tawagan da kami met, no, makadanon kan sa jay papanam nga pagilian, no, da mapangka sa jay Amerika, no, mapangka sa jay Europe, into ng bigat, Lunes, at danto ni titam nga Loren. Nakita mo, saan ka di? Nakita ko. Nakita ka si Marek, nagsarita kayo. At matag ko ng kengkwana. Sabi ko ison. Di makaanos nga yayakin katulong. Sabi ko di kitimet ngamin at katulong edi. Nang naruna na nga tita Esther. Di na mo agluto. Di na mo datos. Di na mo aglaba. Nung madatang nayayakin katulong, tilang amuna kita kayang. Ano? Shh! What's your word? Nakaamon data nga kayang. So tibagbagay na kita kaskula. Tilang amuna kita kayang kunada. Kitibod numit. Shh! Pagbagam na ka. Tilang pagbagam. Ustumit na di ako. Tila amuna di nga tita Esther kita kayang. Idudumtengan ni Loren manong Nemi. Hello, Loren. Pwede silad mo? Okay? Yung kay paknindig kita ruwatem? Kat, mamles ka. Ay, anin, oras saan ka na mamles? Kaya kuyugem nga itulod ni Mike at eskwela da. Kagtrabahom, aglaba, agluto, agdalos, kan mangayuan. Kandi Mike. Awan, sir. Sige. Nagagandan kami nga rimuwar manong. Kadamat alisto pangalaan ti taksi. Nukas nga mapandagbasa. Mapandagbasa ti anak ko. Kadi ti rumor kami, may ti ba nagkibinda? Bari nga, numaanusan ni Loren ni Suna. Kung ko na. So nagkinita na, inisam da. Hawanin ti problema. Nakaala akong ti talaga nga na mayat nga yayakin katulong. Three days kong awal manong Nemi ket idita sumang petak. Naabutak iti parbangon. Tinawagak ni Loren. Hello, sir? Pagilokat to the gate, awang kanya tutulbek, nalipatak eh. Kapag nagawid ako. From airport, dagtod na siguro na alas 2. Alas 2 para bangon. Sige, sir. Sir, sige, sir. Nangrabi kayo, sir? Oo na. Sunod saan nangrabi? Midnight snack. Basta bahala na. Yeah? Pagilokat to the gate, agbusinak tulaay. Manong Nemi, adan nga guru ora isuna. Ito sanak pa nga si Mangput. Kapotay di sarden konti kotse, manong Nemi, inlokat ng tigate. Siyempre, insarag konti kotse. Inlak na matlayang tigate, manong Nemi, kalpasan na si mabat kanya. Awan ka din kita yung bit-bitik, sir? Awan. Na doon clutch bag ko lang. Yan siya ako. Kinitak nga nung Nemi. Naka-90. Awan, parana. Sige nga rin, sir. Nadlaw na sa nakitak ti barokong naman. Limiko din. Sinarunok. Makitkitak ti bukot na. Pindas ti pamagina. Nakapanti iti black. Napudaw ka nawas na iti kitilok na. Sa bali dati marikriknak. Nakunak tinakam ko. Hindi makastrek kami manong Nemi at the sabat na. Sir, dato na ti sinelas yun, di ba? Yeah. Sige, sir. Tuga kayo karak na sapatos yun. Ha? Sana, siya akon, sir.
Siya kon. Pinalubusak lang Oh, dito chinelas mo. Ken, dato yun natin siya. Siya? Yeah. Apa yan, mom? Managtsaak. Napatangak ka ta, sir? Posible eh. Imbaga ni Maika. Kasta kanot magit kita ng aramiden na di Kristi ka sa akon. Ken, magit kita na kapay, magit kita na kanupay ni mami na nga, mangmasmasahit abagam. Ken, bukot mo. Saan ko ba't nga aramiden na, sir? Antag ba't nga asawa? Iso nga tinaramid ko, dito yung labakara, napudot. Intag daw ko iti napudot nga danum sa ko pinagkalan. May na rin, sir. Walit nga ipunas mo tarupam, ipunas mo tabagam, medya nga tel mo. Alay mo, sir? Ay, manak, Cloren. Thank you. Kumusta kayo na dyan, ako ngay? 83 days nga awanak. Okay, sir, akong problema. Oren no magusto na tlotom. Himasan na Into bigat, sir. Maraman ang tumatan di loto. Okay na ito, Baka saan lang agbaling nga yaya ken katulong. No magusto ni Maika, abig din na saan. Napintas mo. No, pa mo kada ng experience na. Sa aning nga Virgin, 28 na Ay. Apigit nga mga kasto di bihag. Ada pumanaw, ada may anak, ada may pumusay. Sa dagat ibagang babaluan na. Simple babaluan na nga ta. Ako matpagilasinan, tapos ibagada nga babaluan na. Nung babaluan na, baka no, awanin ti mayat, asawa ka niya. Kung kinon ko nak manong name kabayatan nga agchacha aken idibdapadap ko nga punpunas tinapodot nga labakara iti rupak iti teltel ko iti abagak makinanak namin ket budno ti ko na manong name ni Loren basta agawid ak nga gapoy trabaho nga as piloto sa batin nak di Kristi at danukan siya mas masakit na kon kalbasan ng may katnat sapatos ko kan maalan ng tiya chinelas ko kami katan na marom nemi naragsak ni Maika nga nangriing kaniyak dad good morning dad dad wake up Maika anak wake up na dad napuyatan nak kawa na napuyatan ka ngam saan nga mabaling malisayang ka mga kapayo mo na, sa kanto na matulog ng spagaligan takid mo pwede matulog. No into no mapagkam sa eskwela kini tita Loren. Magusto nga di badlay son Yes, dad. Amo, nag-thumbs up pa 100%. Abi nga magustuhan. Naglaing pagkatawa. Sa nga kaskadagili mo na nga yaya katawa nga katulong. Kasulo ko mga katawa hindi damot agpakatawa. Uy, talagang katawa ka. Nakadado nga min digit nakakatawa ka istorya ni Tita Loren. Kasta? Di ba? Di ka sa pulak ka tibang pakatawa mang paisam mang paragsak kanyak. Tapno sa anak latakang kanayin nga naliday kapag tapang panutek lata ni mami. Pero rin magana no kahit mo nga may kadwa nga mami. Ha? Sinudsod na ken ka? Nukayat mo? Ngisot may kadwa nga mami? Saan naman pa sinanudsod? Kahit mo sakti mga saludsod. Kayat mo? Kayat mo lakid di. Kinakayat mo sona? Nabignas mo, di ba? Nagaget. Dahil mas luto na. Isa ko bumangon ka dad. Papangka dito CR. Daw may kan sa Jay Kusina. Gaputan na kaida sa harin ni Tita Loren. Bamigat tayon. Raman na ita ti luto na.
Kinagpay sumanong nemi inimas ko. Halos sakpadpada da ka di Kristi. Uno inamuna nga ta. Noan niya idi di paglaingan kinararamidan ni Kristi. Sakba nga nag-apply. Uno sinaludsod na dita kini Micah. Isungat tararamidan na. Dito yung tagpaho ta katulong. Kahit gabot na busy at manong nemi nagasaten no adda duwang aldaw ko iti den na iti duwa. Iti unag ti makalawas. Lumuna ta dada iti kundaway manong nemi nga sangko pa nga sanak pa nga gina na. Flight manin. No adu iti pasahero manong nemi. Kahit nga parang Lucio nung daduma manong nemi pare awan kayong kini-step. Awanan, di mo't nakaanos. Di ka naman lang kayang tiyab muna ako na di anak ko. Ano naman di sapsapulim? Nadyag dama ita pare. Nadyag dama. 28 years old. Napintas. Kaslag padpadod na ti aramid ka ni Kristi. Sabatan na. Adanton tsinelas ko. Ikanang to na tinapudot nga labakara sa daton at templan nga siya. Apa templan ti siya, ya? Ay, adanton nakasagana nga siya. Ano nga rod, madat nga trabidjay. Nagisagana madlang di inuman. Una, naimas pa luto ng apulutan. Iso nga rod din, Iso na, kas pagarigan, takayat na. Okay, ako nga rod problema mo ng kasta. Mamangamot, no, babaluan ka ng peso. Pare, kahit kasta. may sapal nagbaling asawa ka natay. Kahit nung doon ito nga roden, di babaluan ka ng peso. Nung mapasamak pa yung asawa ka kalpasan nakit matay. Diyos ko, talibagbagan. Manong nemi, adan di kiti kundaway nga talagang matmatak ni Loren. Sir? Ada ka dirugit tiropak? Awan. Sarad kitaan. Apay, madino kitaan ka. Saan mo ito, sir? Salsalod sudak lang. Awan nga di man lang problema ang tiyanak ko. Awan, sir. Siyak, sir. Awan man lang problema yung kanya. Awan. Nabayag ka. Nabayag ako. Kamusta naman ti pamilya? Di mo pangikinid daw ti pa nagbakasyon mo, ha? Nagbakasyon na to, ata. Dan nagbakasyon na, siyempre, kakuyog ko ni Micah. Tunang pa nagbakasyon mo nga. Naguli ka to lang, ha? Kaya nito lumapas ti klase. O sige, nito na one klase ni Micah, nagbakasyon ka to. Taon nga iluwan ti pamilyam. Ituot mo nutan ni Micah, at siguradong sumurot ken ka. Naging gaman ng naming na napanunod ko. Pwede na ng Jack Regalwan. Ngayon samat pa yung birthday. Kajak pa amot birthday na. Manong naming. Ita kanta kidi, iti Korea, South Korea, sa Giante flight ko. Ito kuyog kam kini Pare Lucio. Pare, anad napindas nga regalo. Ti may isang babae. Kita, depende, no, ang kahit yung babae. No, arwaten. Oo, ano nga usot arwaten. Tapi regaluan ni Loren, ti may advice ko, chocolate. Chocolate? Dahil ka no chocolate, iti mangipakita ti samit mong agayan. Oo, apa na regalo hindi kini Kristi. Jack malaki. Na duma eh. Awan ni special. It's special ti bagik. Ti pusok. Ti panagayat ko. Chocolate ti ginatang ko manong name. Kaya di sumang petak. Siyak ti mo na nga dahin nyawat na. Para keng ka. Sir? Yeah.
Kita mo pa laking katangan dak. Wow! My favorite chocolate! Oh, napatangak? Baka dinamog mo't kinimay ka, sir. Saan nagdamdamag kinimay ka, ti may panggapking ka. Siga damag siguro, ti may panggap niya. Iti anak ko. Thank you, sir. Thank you. Gumatangak ka manin. Tinamnamayag nga gusto nga regalo. Loren? Yes, sir. Lanis, sir. Ewan to, bakasyon ko no bigan. Bakasyon na di Maika. Inakto ipan ni Maika jay balay dalulo na. Tagkuyog ta. Ha? Papalan sir? I-date ka. A dinner date. Tama yun, sir. Siya nga yayakin katulong, i-date ti amo. Di mo kaya? Saan na kami ka rin, sir? Ngayon na siya ka mismo ti mga ibaga ang mga awis kang ka. Di mo kaya? Kaya't ko, sir. Tanyaman nga ibilin ti amo at tungpal ti katulong. Sige. Ito na binubigan. Manong name dito yan nga nagproposa. Kabayatan nga da kami ti may nga first class nga restaurant. Sir, happy dito tinimayan ta. Di mo gustuhan? Kaslak mo lang ay naka-specialan. Gabat ito special na lugar. Apay, kit may bagakin ka nga, you are very special for me. Huh? Because I love you. Sir, I love you. Panawanan tap ng mga alak ti kasukat ni Christy. Kasukat ng asawa. Ken, may kaduwa nga ina ti anak ko. Oo. Apay. Sana ka may karis, sir. Mamaling ka din nga di nakawawagan di, sir. Amador. Onomador. Onodor. Dor? Ridaw? Mador. Amador latan na bibinas no kompleto mo lang. Amador. Nagkamanak. Sir, sana ka may kari. Basta. Sige. Ano sige? I-try ta. I-try? Natikit mo sa huwin i-try. No talaga nga, kinawatan ta. Di, may mesan nga silid ti pagturugan ta. Ore akong pa'y kasar. Di kasar nak to, no talaga nga sigurado kan. Katsika, do you love me? Dahil dati muna pa yung purpose ko sa ama to. Hindi pa lang makikita ka. Kahit mo ron, kahit mo saon, uray mo lang mabalo ak. Saan ko man ngayon daw-dawat ka mabalo ka? I love you, Amador. Oo. Ang naroon ti problema. Kalpasan dito ay dinner. Intanton ti hotel. O pa yung hotel pa lang. Kitagawit tamit lang. Nagkasilit tamit ten. Noon mang isturbo ka data. O pa yung ibilang ta ka din isturbo ni Mike, ha? Baka mamuan ton nagkasilit ta kat maragsakan ton. Sige. Kawit ta rute. Dito yan manong name tinangipudan ng rugyan nga saan na nakasta basta katulong kaniyaya ni Loren no di kat live-in partner ko. Saan nga bimbulay manong labakarat itednan manong name no kasta nga sumangpetak do di kat iso na mismo timang masahe kaniya. Masahe nga nagbalik nga romansa linnailo manong name. Kas ininamnamak, ididamo manong name, kas itininamnamak ang sanin nga Virgin Suna. Okay lang. O reno, at dan naglabasan na.
Tinapateg, kinipatpateg ko, kinipatpateg na. Tinapateg, kayat ni may maisuna. Aging gaman ng nemi nga nagpropose sa konti kan laysa. Idita dan duwatawen, Lady Christie. Kaya napasamak ba't manen, manong nemi, di pa nakikasar ko, iti simbaan, nga adda ni Maika, manong nemi, may isa nga rin iti nakipagpartisipar, iti panakaaramid, iti seremonya. Nagiti partido na, manong nemi, kaya nagiti partido. Siyempre, kaduak madlataan ni Pari Lucio, gabatay so ti best man ko. Pare, talagang asang nga nang bidot. Perfect ka nga pilit kapartner. Di makadakas. Manungat ang atawan, sakbay nga mabalo ka. Uy, Lucio, pare, saan mo man ngayang angon dito? Agsasalud-sudak lang. Manong nemi di agasawa kamin. Siyak lang ti muna manong nemi anang singasing. Sweetheart. Huh? Di ba? Saan kan nga yayakin katulong? Gabatang asawa kan. Ano takit mo sa word, sweetheart? Mga halatati, kadwat damit lang. Tapos ang kamarigatan. Ano nga naskan pa nga mga halata. Supit susulduan ta. Ngayon kayat ko. Tap numakunamot lang nga asawa ka. Nga saan nga katulong. No adan sa bali nga katulong, kahit nga sawen, haan ka nga katulong. Okay nga ron. Basta no may panggap kinimay ka, sik di mga muking ko ana. Yes. Sikat mang tulog king kuana ka nagiti problema na di eskwela. Sikat mangkuyog king kuana. Sikat ti magbantay king kuana. Ngayon da kitag trabaho nito nagtibalay. Mga alat at katulong. Di nga ro dagluto. No saan nga na imas ti luto di katulong, si kadagluto. No addaak. Sige. Ngayon mabaling ka di nga siyak ti mga alat. Ti kasukat ko nga tulong. Pangalaam. Isun ti pa nagbakasyon ko sa lugar mi. Saan pa nagbakasyon eh. Tinawagak lang nagiti partidos ko di kasarta. Sige. Nakuyag ka ni Maika. Sige. Tapagpili ni Maika. Ha? Saan lang ang siya tagpili? Ni pa Maika. Nagbakasyon da nga road manong naming gatnera namit nga nagsasarno nagiti pa nag-duty nga agba piloto. Almost a week manong naming sa anak na nagawin. Kaya agawid akon manong naming na ira naman nga parbangon, siyempre sinabat na ti asawa, indad namin nga sa pulak, nakadungdungo, kat siyempre kalpasan data. Naipan man ti ilit itong galmay sa kada kami. Kabigatan na manong naming isun ti panangyam amuna kanyak ti barwa katulong. Huh? Apay? Di mo kaya? Ubing mata. Benor de edad. Nagan mo iha? Shirley po. Ano tao mo? 17 konton, sir. Para first sa college ko. Into no opening. Digat karadraduar mo lang ti high school. Kinagyaman na kini Tita Loren. Siyak ti imay na inala. Ta siyempre, sandak nga kabailan nga pagadalin na giti parents ko. Kahit kung maitulit pa nagbasa. Sweetheart, ni Shirley, nulakid dita maanong na ti pagrebagan na, mamalin namin nga irapin ti agbasa. Sangari, kastulong takin ko na. Yes. Lagi dito problema. Maanong mo lagi dito pagrebagam. Kas katulong. Adak ba namang tulong kang kuhanan ng marikatan? Sige. How about Micah? Kasi ano ti relasyon da share di ka ni Micah? Awan problema.
Tinangarod may kat nagpili. So inayabak. Ang nga rin problema na basta. Kawan ti problema nga talaga. Inrapin nga rin manong name ni Shirley tinagbasa. Kad marigatan at damat ni Loren nga mang tulong kang kuwana. Naramanak ba ti luto na manong name just the same kas lagpadpada na tiluto ni Loren. Insuro na siguro. Kad managtungpal mat ni Shirley. Kad ni Micah manong name o anak, kumusta? Ang problema, Dad. Okay ni Mami Loren. Okay pa ni Ate Micah. Yeah. At nagbasa iso na ti college. At kan tumantan ni high school. Yun, Dad. Doadano ko namang tulong kanyak. Okay na nga to, Dad. So, ang problema. Awang nga ro din ti problema ko, kumusta? Sabi ko, Dad, tagtultuloy yung tiragsak tayo. At dan mami kamay kadwa, ang tapayin kabsat ko ni Ate Shirley. At da idin manong name ti third year college ni Shirley. Graduating met idin manong name ni Micah. Idita. Nadugtalak. Sarsarapain ti asawak ti ulo na. Hey, swina na pa eh. Awan. It's okay. Ano eh? Awan. Ada na sakit? Gagangi lang di jay. So, awan di problema. No, ada problema agad. Masama nagpakita ka, doktor. Kaya pala ito eh. No problem. Tumarak labi. Naamuan ni Pare Lucio manong name hindi kasi dyan nga nabusarbarak. Pare, tatete ko na akon. Man mga tangatawan. Sakbay nga mabalok. Susopo. Tila babawi kayong baga kang gati kasi dyan nadlaw ko kay ni Loren. Sabali man ti magbagamon. Amangan met. No sala nga dyan nga gundaway nga sinarapa ni Loren ti ulo na. At samumat nga mabanbantayan. Baka itala nga naduktalam. Nadatngan. So ate may advice ko kayong kapare. Pakita mi so na ti doktor. Tapno mamuam. Baka no amin nga may asawang kit at sakit na nga nakana. Saan iti akayat manong name ni Loren, iti mapan kami iti doktor ng napilit ko. Ni doktor nga rod, Serrano ti papananta. Ta iso ti doktor ko. Ta dati ka din nga pa-check up ka. Amador? At ka di problema, Loren? I'm sorry. I'm so sorry. Yung mapandag, doktor. Tatno ni doktor metlaing nga mismo di mangibagakin ka. Oh my God. Mabilbilangin ti aldaw ni Loren. Doktor! Hindi pa lang ibagbagak ka ni Loren nga agpudnon ka. Kaya may naduktalam lang. Adala balis panagatap mo. So nga, pinilit mo nga agpa-check up. Kaya tapno lang, mamuamon ti kinabud mo. Kasunod kabayag ng doktor? Almost a year. Kanawanin. Isang teramidin. Noon yaman tinam na may mapakaragsakan ti asawam. Kada gidi maud-udin nga. Aldaw lawas kan bulang tibiyag na. Miso teramidin para ken ko. Kamay kastoy, doktor. Di asawak nagsakit, itinakala.
Ngawan ti makaagas, malaksid lang ti milagro kumangipay ni Apo Diyos, ti may kadto nga asawa kasto manen. Nakasalsalon at akit kitam. Kasta talaga, nakasalsalon at akit kitam. Di matagayam sakit na. Idintot na darig iti tattao nga arig na danda ni matay, ni miso damat tagpao ti biyag na. Awan ni sabaling aramidin tayo, amador na di mga awat ti kinabod mo. Naman pa'y tumtumar, kadigiti rumbeng nga tumaren, ang samat nga na ijay, tumaren na, iti mangpaimbag kang kuana, no dikat lang, mangnayon, iti kadda na iti lubong. Mangikat lang, iti sakit, nga marikrik na. Ngam saan nga maagasan. Malaksid lang, numagted kan mga ramid nga po Diyos iti milagro. Manong naming kaslan ng langab manin di batog ko halubong. Daddy, my kanak. What's wrong, Dad? Naamon nyo ka dito. Di sakit ni Mami Loren. Taamom ka di. Amok. Ito kasta. Agpadpada kayo nga nagilibad kanya. Di mi kayat nga. Agliday ka. Kamayatin nga rorayan tayo. Nga panawan. Mapukaw tayo ti may kadung asawa yun. May kadung ina. Kaslawan ti problema nga makikita ka na kayo. Naku, kapata sa aming ipadpadlogin ka dan. Kinuwaray na ati Shirley. Kasmat kanyak. Nga din naman kaya't nga mapukaw kumano mabalin ni Mami Loren. Tapay ni Shirley. Nagbalin matang napatig nga ati Shirley kang kuwana. Kaya ni Mami Loren nagbalin matang nga napatig ni ati Shirley. Imbilang na nga miyembro ti pamilya. Dad, anak. No, sa nga bale, no mapukaw tayo manin mapukaw ta ni Mami Loren. Basta talinaid ka na ta ni Ate Shirley. Kinidag pakpakadan manong name ni Loren. Loren, saan ka nga gangangawas na? Sa mga ulitin ti dialogue, Daddy Christy. Iba't patek kayo. Numabalin ko makit sa anak nga umadayo, ken sandak nga mapukaw. Kamuti Diyos, no kasano nga iba't patek ka, Amador. Hagas tamat ti pa nang ipadpatek ko kinimay ka. Isuta kini Shirley. Nitiket mo sa win. Sakbay, nga magsatanak iti Agnes. Sakbay, nga sangkuntun nga may baga. Kahit kung ibagakin ka. Kahit pakawanan na no pakabasulak man ti amin. Wana mo pakabasulak. Pasalak na nagpudnukin ka. Saan kong impudno? Saan mong impudno nga da sakit mo nga nakalakas ta? Saan kong impudno nga? Pudno anak ko ni Shirley. Hanya? Anak ko, iti kinabalasan ko. Oh my God! Saan nga sinsinan dito nga panagilimad mo kanyak? Pananglukom kanyak? Panang traidor mo kanyak? Kapag saan mong impudno? Iso nga rin dahil na kapasulak. Ang mga nusan na kakayat ni pudnok na naganakakabalasan.
ang mga nusamo kayat nga awatin ni Shirley no ibagak ng pudlong anak ko isun. Amo ka dito ni Micah? Tamad-madlaw ko karagit ibalikas na. Amo na. Naibagak kang kuana. Naibagam kang kuana nga darakan ang sakit mo. Naibagam kang ni Micah nga anak mo ni Shirley. Imsyak, nagilimadan na. I am sorry. I am so sorry, Amador. Makawanin na. Kini pagpakahasik sa mundo ko mapapanawan ni Shirley. Ituloy mo ko mga pagbasahin ti anak ko. Please. Patgamto kumano ang yaman tikid dawan ni Micah ken ka. Gapata kayat na ngagtalin ni Ed ni Shirley. Iti danayo. Mapukaw nakman Amador nga ibatik ken ka ti anak ko. Manong name Jack up mo. No anya turumbeng ngarik na makapong tutak. Gabati pa nagilimad ni Loren kanya. Kapatit anak ko nagilimadan na. Nagitirumbeng nga siya kumot muna nga makaamo ti anak ko tinakaamoy mo. Nga manyakit din ay ti kinapatig ti maudi nga bilin manong. Siya sino ko man ni Shirley. Tapno saan kong ituloy nga ipatig akaskabsa ti anak ko. Da Shirley kini Loren manong naming at may maisa. Katuwa na yung karik kini Loren. Nga, itultuloy ko ang magbasahin ni Shirley. Yung karik ang kuha na nga saan nga sumina kada kami kini Micah. Kalpasan data. Awanin angis ni Loren. Loren! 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 Apay! Apay! Bisa sinupay, digitikas kang ka, nakapadpatag ka na kami. Ikapay, di ba po kami? Nagdadanggay ti dungaw. Kami nga talo manong name siyak ni Micah kini Shirley. Ininitang kaawanin ni Loren. Kapaya kastoy, ti mapaspasama kinibiyag ko. Duan nga babae na tinapukaw ko nagmaling nga napatig kanyak. Gusto ka rin ko na nga babaluan at Jakton kayat, gusto nan tinamindua. Gamot na sakit, gaawatin tip. Ang pasina, gusto nan, tama na. Adumanin nga luwa, manong name tinagarugos ka na kami nga mangipatpatig kini Loren. Nagdarunga ka na kami nga talo nga talaga. Siya kas asawa na. Ni Micah kas imbilang na may kadua nga ina. Ken ni Shirley. Nga pudno nga ina. Nga pudno nga anak ni Loren iso. Iwawan. Sa baling ang kamaramidan manong name no di mangawat ti kinapudno. Ti agmuban. Ti alisto nga pa nakapag-recover. Intulo ni Shirley, tinagbasa, manong naming, kat syempre, irapin na, tiagbalin na katulong, ken nakadkadua ni Micah. Maaramid na met manong. Di mga sikaso ken magkadua ken ni Micah. Tasamot aton nga basta, sikason langin tabalasang meten ni Micah. Di trabaho ti balay. Iso na lang dadakkalakawa kidi awanan ni Loren. Awan ti mangisaga na iti tsa. Awan ti mangted iti tsinelas. Awan ti mangmasahe ti til ken ti abag at bukot ko.
Awanin ti kaida. At syempre, kung ni pare Lucio, pare, sino nga tat may kadlo? Tsakon kayat, pare. O, di mamatikan din baga. Isus apo aya, babaluan ka. Hawan ang mo kapagilasinan, neran-ran na lang siguro. Nung muna, tanakana sakit, ti sakit, ti kinagbaling asawam. Ini-ester nga ta. Kayat na nga ta. Baka saan na ka na akayat ni Esther, o rin namin duwagan nga na balaw. Talagamit nga wanran takon man. Gusto na. Jakon kayat pa iti mga halat ti may katlo. Tapno jak manin ag sagaba. Nagraduarin ni Shirley manong nemi kat nadaanin ti trabaho. Nga magaw-awid pala dito balay. Tito, mga alakan ti sabali nga katulong yo. Tapay, saan ka man nga may bilang ka katulong dito ya? Miyembro ka ti pamilya. Anak na ka ni ti Loren nga asawa. Kat anak ka maten. Adamat ang trabaho. Agkasera akon. No. Uno marigatan ka kadi. Gabot adan trabaho. Di mo kaya tagbaling nga katulong. Uno kadkadwari ito balay. Sa bagay, umat ka diya. Ape pa lang nga baling ka katulong. Kat professional ka maten. Saan nga data dito? Taragsak ko latamat tagtalin na dito eh. Alang nga ron, api nga ron, hindi mo kaya atin tagyan dito eh. Kat masapol ka ni Micah. Sikat tinanarang ang tulong kong kuha na naroon na kitadan ni ti college. Nibagam ka din kini Micah? Nibagakon. Kaya ko na ni Micah. Di na kayat. Ngunit lagayam. Kuno da ka di sa bali kayat kong akem. Malaksid nga anak. Takit mo sa tito. Di mo kayat nga sikat agbaling nga kasukat. Dadi, mamim? Tito, no. Hasta ka diti kayat mo? No, tito, diyak kayat. Yung bilang ka nga ama, tito. Isumati ko nak. So nga dito ka. Dito kadam na dyan iti panunot mo. Sikat mangikat. Duwad amang plano makasta. Owan tito, ang bilang kang ama, yung bilang kamat nga anak. So nga akong problema. Sige tito, kadagyaman na. Saan nga tito awag mo kanya. Tap na akong problema. Daddy, sikat inauna ang kapsat ni Micah. So nga daddy ko na. Kagyaman daddy. Kat after 1 year siguro, makiasawa akton. May apay naggaliston. Gabot na, nabayag idin nga the boyfriend ko. Pasari, damat mapaspasamak ka na kami. Susa po ya. Pati si ka, nagilimad ka pa'y kanyak. Nagilimad ka pa'y siguro ka di mami. Niya. Aman, imbaga kini mami idin nga the boyfriend ko. Sige. Basta aga po mong paano to. Or danton asawa, magtalin na ed ka dito. Kaya't ko nga manayunan tayo. Malaksid nga adanton asawam. Agsubli na ito nga upat. 1, 2, 3, 4. Upat tayo tumanin. Sakam to aganak. Di okay. Umada tayo, di ba? Saan ka din ng mga asawa dito? Ay, daddy? Saanin? Jakon kayat. Tama na. Umanayin tinagbalingan duwang asawa. Sige, dad. Kanda kayo nga rodin ti apo kong. Hasta nga rod tinapasamak as of now, manunemi sa anak kon nga nag-asawa pa'y. Takinapod nun na pinadas ko tinakarem. Dinabatin kaya babaluan na kano. Maputeng da nga matay. Kung oray mambasa kong asawain ida. No talagang oras dan, di ba? At siyempre, ni Shirley, tinag-asawa. Okay mati, nagbaling nga manugang ko. Nga na dandan ti duwang anak. Nag-asawa matan ni Micah. Hindi makapag-graduar kat adan trabaho na nagtitipong kam amin tapatak kailan ti balay mi. No pay, da kami kadamay ka, manunay ti agkabanga, graman ti asawa na ken ti dua nga apo ko ken ko na, ken duamat ti apo ko ken ni Shirley.
Dito nga rin, si makasalitak pa nung nemi, sagaba, iti namin duwa agun daway, gabote pa nakapukaw ko duwa, nga ipatpateg ko, ken nang ipateg kanya. Agyaman nag-unay, ti anus mo, nga nangurnos, kalpasan nga nak-insend kang ka, di messenger mo, di detalye na ito ang pakasalitaan. Ken thank you mat kadagiti naruwang nga nagbuya, kaya nagdangag, sabi ko man, at damat na ibatik nga adal, liliwakan pagsaribingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Amador. Thank you man kang ka-Amador. Iting ka pa pang nang buray, ti pagkasalitaam. Thank you kadagitay nagbuya.